Huwag ka na magmaang-maangan pa, demonyo ka! Alam kong may ginawa ka rin masama kay Norman. Pinatay mo rin siya, hindi ba? Huwag kayong mag-alala masyado. Ang malaga, makakasama tayo. Basta handa tayo, malalampasan natin to. Kailangan kong makapatay ng aswang para mabawasan ang lahi ng mga demonyong yon. Lalo na ang kalahi ng aswang na pumatay sa pamilya ko. Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. Magandang araw sa inyo at sa mga taga-subaybay ng inyong YouTube channel. Ibabahagi ko sa inyo ang isang karanasan na nangyari 40 taon na ang nakalipas. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ismael. Ako po ay lumaki at kasalukuyan pa ring naninirahan sa Bicol. Hindi ko na lang sasabihin kung saan eksakto sa Bicol ako nakatira at kung saan nangyari ang nakakatakot kong karanasan. Ang aking ibabahagi sa inyo ay tungkol sa isang nakakakilabot na engkwentro ko sa isang aswang kasama ang mga pinsan ko. Itatago ko na lang po ang mga pangalan nila bilang Ivan at Gino. Mga pinsan, punta tayo sa birthday party ni Randy mamayang hapon. Balita ko, may lechon daw at maraming special na putahing iluluto ang nanay niya. Ayos yan, Kuya Ismael. Matagal-tagal na rin akong hindi nakakakain ng lechon. Tsaka syempre, hindi mawawala ang kaldereta at minudo sa handaan na yan. Yan pa naman ang paboritong lutuin ni Aling Irma. Sus, wala namang pinagkaiba yun sa mga niluluto ng nanay niya tuwing nagbe-birthday siya. Pero, sige lang. Masarap naman ang libre. Tama mga pinsan. Kahit paulit-ulit yung mga putahe, okay lang basta masarap at libre. Tsaka siguradong maraming chicks ang bibisita sa mokong na yon. Alam mo naman ang kaibigan natin yon, napaka-playboy. Malay nyo, doon din natin makikilala ang mga jowa natin. Pero mga pinsan, wag lang tayong masyadong magpapagabi ha. Alam niyo naman yung mga bali-balita rito sa lugar natin na may gumagala raw na aswang? Nabalitaan ko rin yan, Kuya Gino. Ilang beses na rin na may mga namatay na alagang hayop ang mga kapitbahay natin na ang hinala nila ay kagagawa ng aswang. Tsaka diba, yung nakaraang araw, may natagpo ang bangkay ng lalaki sa kabilang baryo. Biktima rin daw yun ng aswang. Talaga ba? Grabe naman ang aswang na yon. Sayang naman. Siguradong may inuman din kina Randy kaya masarap na tumoma magdamag. Pero dahil sa aswang na yan, hindi tayo makakapagpuyat. Pero kung tutuusin wala namang mawawala kung maniniwala tayo, di ba? Tama. Mas mabuti na rin yung nag-iingat tayo. Maaga tayong pupunta at uuwi para safe. Okay. Kung gusto nyo, ay ngayon na tayo pumunta para maaga talaga tayong makauwi. Kago, alas 11 pa lang ng umaga. Baka gusto mong masigawan tayo ni Aling Irma. Alam mo naman yun. Parang Armalite ang bibig kapag nagngaangawa na. Nagtatawanan kaming tatlo ngunit kahit nagbibiruan kami, ramdam ko ang kaba sa dibdib ko. Naniniwala kasi talaga ako na may aswang na gumagala sa lugar namin. Ilang beses na rin kasing nambiktima ang aswang na yun kaya alam kong nasa paligid lang ang salot. Pero sabi ng tatay ko nung nabubuhay pa siya, hindi raw ako malalapitan ng kahit anong uri ng aswang kapag palagi kong dala ang ibinigay niyang pangontra. Isa yung maliit na medalyon na may nakaukit na sungay ng usa. Ibinigay lang din daw sa kanya yon ng isang albularyo noon dahil iniligtas daw niya ang buhay nito. Bilang gantimpala ibinigay sa kanya ang medalyon na mabisa raw pangontra sa mga aswang. Ang sabi ni tatay, hindi raw ako basta-basta malalapitan ng kahit anong uri ng aswang kapag nasa akin ang pangontrang yun, kaya palagi ko yung daladala saan man ako magpunta. Pagsapit ng hapon, sabay-sabay kaming magpipinsan na pumunta sa birthday ng kaibigan namin. Pagdating namin doon, naggulat kami sa dami ng tao.
May mga nagiinuman at may mga batang naglalaro sa harap ng bahay. Nakita rin namin ang nanay ni Randy na si Aling Irma na lumabas ng bahay at nagbigay ng pagkain sa mga bisita na nakatambay sa labas. Ang paligid ay puno ng kwentuhan at tawanan. Pero sa kabila ng lahat ng yun, may pakiramdam akong hindi ko maipaliwanag. Tila ba may kung anong presensya na sumasakop sa paligid. Biglang may malamig na hangin at dumampi sa balat ko. Habang ang lahat ay nagkakasiyahan, nararamdaman ko na parang may nagmamasid sa amin. Sasabihin ko na sana sa mga pinsan ko ang kakaiba kong pakiramdam ng isang di inaasahang bisita ang dumating. Sino kaya yun? Yung lalaking nakasakay sa isang magarang motorsiklo. Mabilis na bumaba ang isang lalaki mula sa motorsiklo. Makikita agad sa postura at galaw niya na magaling isang pumorma. Matangkad, maayos magdamit at may aura na sanay sa magandang buhay. Napansin ko rin ang mga branded na damit at accessories niyang suot. Hindi lang basta porma, kundi tunay na malupit ang style ng lalaking yon. Pansin niyo ba yun? Mukhang mayaman, di ba? Oo nga eh. Mukhang may kaya. Ang ganda ng motor niya oh. Nang makita siya ng kaibigan naming si Randy, tuwang-tuwa itong sinalubong ang bagong dating. Oh, Norman! Salamat pa rin. Buti at nakarating ka. Happy birthday, Randy. Oh, salamat. Pare, alam mo namang hindi kita kayang tiisin eh. Nakita ko na napaka-close ng kaibigan naming si Randy at nung lalaki na ang pangalan ay Norman pala. Para bang matagal na silang magkakilala. Ang akala nga naming magpipinsan ay kami na ang pinakagwapo sa lugar namin. Pero nang dumating ang dayong lalaking yon, para niya kaming nilampaso dahil parang napaka-perpekto ng mukha niya. Lalaki ako pero napahanga ako sa taglay niyang kagwapuhan. Maya-maya nilapitan nila kami at ipinakilala ito ni Randy sa amin. Nga pala, Norman. Sila ang mga malalapit kong kaibigan, sina Ismael, Ivan at si Gino. Magpipinsan ang mga tukmul na yan eh. Sila yung mga matagal ko lang kasama rito. Magkabata kaming apat. Hello guys, I'm Norman. Classmate ko itong birthday boy ninyo. Galing ako sa Maynila, bagong transfer lang ako dito sa Bicol. Ah, ganun ba? Welcome dito sa amin, Norman. Mabuti naman at nakasundo mo ang gagawin yan. Napakabuli niyan at napakasuplado pa. Kala mo naman, gwapo. Naku, oy. Mabait to, no? Oh, huwag kang maniwala sa mokong na yan eh. Mabait. Ano bang pinainom sa'yo ng gagong yan? At naging close mo yan? Itinatakwil nga namin kaibigan yan eh. Kung hindi na kami inimbitahan niyan dito sa birthday party niya, hindi kami pupunta rito. Huwag na kayong ganyan sa birthday boy natin. Baka maniwala talaga tong si Norman. Pasensya ka na pare ha. Ganito lang talaga kaming mag-asaran. Magkakaibigan. Nako, walang kaso sa akin yan. Nakakatuwa nga kayo eh. Sobrang close nyo. Mabuti nga at naging close ko itong si Randy. Kundi hindi ako mabilis na makakapag-adjust dito sa probinsya. Sana, kayo rin maging close ko. Gusto ko rin kayong maging kaibigan. Kung ganon, okay lang din sa amin. Hindi naman kayo mahirap pakisamahan eh. Mga good boy yata kaming magpipinsan. Di tulad yung si Randy na PI. Pero seryoso, masaya nga kami kapag may bago kaming nakikilala na kaibigan. Dahil mas maraming kaibigan, mas masaya, di ba? Huwag kang mag-alala. Ipapakilala pa namin sa iyo ang iba pa naming barkada rito. Talaga? Wow naman. Salamat sa inyo ah. Alam nyo, akala ko nga wala akong magiging kaibigan dito eh. Maswerte talaga ako dahil nakilala ko itong si Randy. Kundi hindi ko kayo nakilala. Ay, nako. Mas maswerte ako at naging kaibigan ko rito ang classmate kong si Norman. May magtatanggol sa akin kapag nakaengkwentro ako ng aswang na gumagala rito sa atin. Ha? Magtatanggol? Oo. Bakit may superpower ba tong si Norman ha pare?
At ipagtatanggol ka pa niya? At nasabi mo na rin pala sa kanya na may aswang dito sa atin? Oo, pare. Nasabi ko na kay Norman ang tungkol sa aswang na may merwisyo rito sa lugar natin. Kaya nga right timing ang pag-transfer niya rito sa atin dahil isa siyang aswang hunter. Aswang hunter? Oo! Isa kang aswang hunter, Norman? Hindi kami makapaniwala sa sinabi ni Randy na ang transfer niyang kaklase na si Norman ay isang aswang hunter. Wala kasi sa itsura niya na kaya niyang makipaglaban o pumuksa ng aswang. Mukha siyang anak mayaman at hindi naman ako judgmental pero parang hindi siya marunong humawak ng sandata na panlaban sa aswang. Talaga? Aswang hunter ka? Pero, paano ka naging aswang hunter? Galing ka sa Maynila. Di ba wala namang aswang sa Maynila? Tamang sinasabi ni Randy. Isa nga akong aswang hunter. Ang totoo, nag-aral lang ko sa Maynila, pero lumaki ko sa Samar. Dating aswang hunter ang tatay at lolo ko. Doon sa Samar, tinuruan at sinanay nila ako para maging aswang hunter din gaya nila. 13 anyos pa lang ako, nakikipaglaban na ako sa mga aswang. Wow! Astig ah! Ang tapang mo pala pare. No offense pero hindi kasi kami makapaniwala na kaya mong pumatay ng aswang. Wala kasi sa mukha mo pare. Richie-richie ang datingan mo eh. Dahil ba sa forma at pananabit ko? Ganito lang ako talaga manamit. Pero hindi naman ako mayaman, kundi lang dahil sa lola ko na may maliit na negosyo, hindi ako makapag-aral. Bakit, Norman? Nasaan ang mga magulang mo? Napansin ko ang pagbabago sa ekspresyon ni Norman. Ang dati niyang maaliwalas na mukha ay napalitan ng malalim na lungkot. Parang muling sumariwa sa kanya ang isang alaala. Wala na sila. Patay na sila. Pinatay ng aswang. Ano? Pinatay ng aswang ang mga magulang mo? Oo, pati si lolo. Pinatay ng hayop na aswang na yon. Siya ang pumatay sa nanay at tatay ko. Akala ko, hindi matatalo ng aswang ang tatay at lolo ko na mga biyasa na sa pagkikipaglaban. Pero ibang klase ang halimaw na yun. Bigla siyang lumusob sa bahay namin. Sobrang lakas niya. Napatay niya sina tatay at lolo. At pati ang nanay ko ay walang awa niyang pinaslang. Buti na lang nakatakas kami ni Lola. Mula noon, ipinangako ko sa sarili ko na papatayin ko ang lahat ng aswang na mahuhuli ko. Kaya nang malaman kung may gumagalang aswang dito, hindi na ako nagdalawang isip. Kailangan siya mapuksa. Nanlaki ang mga mata namin sa kwento ni Norman. Napakabigat ng pinagdaanan niya at hindi ko lubos maisip kung paano niya nakayanan yun. Kung ako siguro ang nakaranas ng ganon, baka hindi ko kinaya. Mamatayan ng pamilya sa ganung paraan. Kagagawan pa ng isang halimaw. Napakahirap tanggapin. Kinalulungkot namin ang nangyari sa pamilya mo pare. Salamat. Pero wala na yun. Nangyari na ang nangyari. Ngayon, ang mahalaga ay hindi na dapat na madagdagan ang mga nabibiktima ng mga demonyong aswang. Gagawin ko ang lahat para mapatay sila. Bigla naming napansin ang kakaibang kilos ni Norman. Tila nahirapan siyang huminga at napahawak siya sa tiyan niya. Pero teka, biglang sumama ang pakiramdam ko ha. Parang sumakit ang tiyan ko, bigla. Maaari bang makigamit ng banyo? Kanina naman ay maayos ang pakiramdam ko pero ngayon parang ibang klase ang sakit. Ay, nako. Yun lang. Sira ang inuduro sa loob ng bahay namin eh. Doon ka na lang sa batalan. Doon sa likod. Doon kami pansamantalang dumudumi habang hindi pa napapagawa yung banyo sa loob. Diretsuhin mo na lang yung daan na yan, ha? Tapos makikita mo sa likod ng puno ng saging ang batalan. Dalian mo na, Norman. At baka dito ka pa magkalat ng baho, pare. Grabe ka naman kay Norman, pare. Ganyan ba ang tamang pagtrato sa bisita mo?
Ay nako, kung ako sa'yo, Norman, kapag inatake ng aswang ang damuong yan, hindi ko ililigtas yan. Siyempre, joke lang yun. Ano pa kayo? Tara na nga, Norman. Sasamahan na kita. Huwag na, Randy. Didiretsuhin ko na lang naman nagdaan, di ba? Oo, diretso lang pare. Madali mo lang makikita yon. Kami naman ay papasok na sa loob. Alam kong gutom na itong mga mokong na ito eh. Kaya sasamahan ko na sila. Pagkatapos mo, sumunod ka na lang sa loob ha? Okay, sige. Salamat. Naglakad si Norman papunta sa batalan sa likod ng bahay. Tahimik ang paligid. Tanging huni ng mga kuliglig ang maririnig. Habang papalayo siya, nagkatinginan kaming magpipinsa na parang may nararamdaman kaming kakaiba sa hangin. Pero binaliwala namin yun at pumasok na rin kami sa loob ng bahay kasama si Randy. Tamang-tama, oras na para sa hapunan dahil mag-aalas 7 na noon ng gabi. Napanganga kaming magpipinsa nang makita ang dami ng handa ni Randy. Pero ang pinaka nakakuha ng atensyon namin ay ang napakalaking litsong baboy na nakalagay sa gitna ng mesa. Gutom na kami kaya't agad kaming kumuha ng plato at nagsimulang magpakabusog. Pagkakuha ng pagkain, napansin namin na halos puno na ng tao ang loob ng bahay ni na Randy. Ang mesa, bagamat malaki, ay halos napaligiran na ng mga bisita na masayang nagkwekwentuhan habang kumakain. Halos hindi na kami makahanap ng maayos na lugar para makaupo at makain ng komportable ang mga pagkaing nasa plato namin. Napagdesisyon naming lumabas na lang para humanap ng mas maaliwalas na lugar para maghapunan. Isa pa ang presko at malamig ng hangin sa labas ay tila mas nakakainganyo kesa sa masikip at maingay na loob ng bahay. Napagkasunduan naming magpunta sa likod ng bahay kung saan naroon ang maliit na bahay-bahayan na itinayo sa tabi ng isang matandang puno ng nyog. Abang papunta roon, bitbit ang aming mga plato at baso, nagtatawanan pa kami. Binibiro si Randy tungkol sa enggrande niyang handaan. Masaya kami na puno ng kwentuhan at hagik-hikan habang ini-enjoy ang simple ngunit espesyal na gabi. Pagkarating sa bahay-bahayan, inilapag namin ang aming mga pagkain sa maliit na mesa roon at nagsimulang kumain habang patuloy ang aming kwentuhan. Tahimik at payapa ang paligid, malayo sa ingay sa loob ng bahay. Habang abala kami sa pagkain, biglang may lumitaw na nilalang mula sa dilim. Noon lang namin nakita ang ganoong uri ng nilalang. Balot ng makapal na balahibo ang buong katawan, kuba ang anyo at mahahaba ang mga kamay at paa. Ang mga mata nito ay kulay pula, kumikislap sa dilim na parang apoy. Sa bawat galaw nito naririnig namin ang malalim na nakakapangilabot nitong paghinga. Isang nakakapangilabot na nilalang na nag-aabang ng tamang pagkakataon para umatake. Napatigil kami sa pagkain at napaatras. Pakiramdam namin ay napako kami sa kinatatayuan namin habang ang malagkit na tingin ng nilalang ay parang tumatagos sa aming mga kaluluwa. Ang malamig na hangin na kasabay sa pagdating ng kakaibang nilalang ay nagdala ng malansang amoy na hindi namin maipaliwanag. Mabuti na lang at ang ibang mga bisita ay nasa loob at harapan ng bahay, kundi nagkagulo na ang lahat. Aswang! Yan ang aswang! Diyos ko, anong gagawin natin? Siguradong lalapain tayo niyan. Huwag kayong magpanik. Baka lalo tayong atakihin yan. Kumalma kayo. Baka may parang pa tayo para makaligtas sa aswang na yan. Ngunit habang sinasabi yun ni Gino, ang nilalang ay unti-unting lumalapit at ang bawat hakbang nito ay tila lalong nagpapalubha sa aming takot. Wala kaming dalang kahit anong sandata at ang tanging sandigan namin ay ang maliit na bahay-bahayan kung saan kami nakatago. Sa mga sandaling yun, naisip namin na sana'y kasama namin sa tagpong iyon si Norman. Pero kahit kinakabahan ako ay nilakasan ko ang loob ko. Naalala ko na dala ko ang pangontrang medalyon na ibinigay ni tatay. Dinukot ko iyon sa bulsa ng pantalon ko at ipinakita yun sa harap ng aswang. Gabayan mo ako, tay.
Ngayon ko lang malalaman kung talagang epektibo ang pangontrang ito. Pinilit kong iwaksi ang takot sa dibdib ko habang dahan-dahan akong humakbang palapit sa aswang. Ramdam ko ang panginginig ng buong katawan ko, pero nang narinig ko ang mga sigaw ng mga pinsan ko at ni Randy, nagkaroon ako ng kumpiyansa at pilit kong napanatili ang tapang ko. Anong ginagawa mo, Kuya Ismael? Lumayo ka dyan! Baka ikaw ang atakihin ng aswang! Nasisiraan ka na ba, pinsan? Magpapakamatay ka na ba? Pare ka na, pare. Tumakbo na tayo sa loob. Delikado tayo dyan. Hindi ko sila pinansin. Nang lumapit pa ako, napansin kong tumigil sa paghakbang ang aswang. Ang mga pulang mata nito'y nagdilim at bigla itong napaatras. Napansin ko ang takot na bumalot sa anyo ng halimaw. Pilit nitong iniiwas ang tingin sa hawak kong medalyon. Maya-maya pa bigla itong nagtatakbo papasok sa kakahuyan. Umatras ang aswang. Paano mo nagawa yun, pare? Dahil dito sa medalyon, ipinigay ito sa akin ni tatay nung nabubuhay pa siya. Sinabi niya na mabisa itong pangontra sa aswang. Yan pa yung ikwento sa amin dati. Yung binigay ng albularyong tinulungan ng tatay mo sa Benguet. Oo, pinsan. Ito nga yun. Sabi ni tatay, lahat ng klase ng aswang ay iniiwasan ito. Basta dala-dala mo to, hindi ka lalapitan ng aswang. Mabuti na lang at hindi mo nakalimutan dalhin yan, Kuya Ismael. Kung hindi, dahil sa medalyon na yan, baka tapos na tayo kanina. Lahat kami napabuntong hininga ng malalim. Bagamat ligtas na, nanatili pa rin ang kaba sa dibdib namin. Hindi namin alam kung babalik pa ang aswang, pero isang bagay ang malinaw. Ang medalyong iniwan ni tatay ay hindi lang alaala kundi isang buhay na proteksyon. Hindi pa rin kami makapaniwala na natakot ang aswang sa hawak kong pangontra. Habang manghang-mangha pa rin ang mga pinsan ko at si Randy sa medalyon ko, bigla na lang dumating si Norman sa kinaroroonan namin. Hingal na hingal siya at pawis na pawis. Mabuti na lang. Walang nangyari sa inyo. Nakita ko yung aswang na papunta sa kakahuyan. Ahabulin ko sana kaso ang bilis. Tapos bigla na lang nawala sa dilim. Ha? Nakita mo rin pala. Nakakatakot yung aswang na yun. Akala ko nga lalapain na kami. Mabuti na lang at natakot yung halimaw sa pangontra ni Ismael. Ang tagal mo kasing magbawas. Kaya yun. Hindi ka tuloy nakapatay ng aswang na gustong-gusto mong gawin. Bigla kasing sumakit ang tiyan ko kanina. Kaya natagalan ako sa batalan. Nang palabas na ako, nakita kong may tumatakbong aswang papasok sa kakahuyan. Pwisit. Hindi ko napatay ang demonyo. Mukhang hindi nga umubra sa aswang ang sinasabi ninyong pangontra eh. Saan mo ba nakuha yan, Ismael? Paano ka nagkaroon ng ganyan? Ipinamana ito sa akin ng tatay ko bago siya namatay. Mabisa raw ang medalyong ito kontra aswang. Ngayon, napatunayan ko na totoo talaga sinasabi ni tatay. Mabisa nga ang pangontrang ito. Hindi nakalapit sa amin ang aswang kanina. Bigla na lang itong umalis. Parang takot na takot. Maswerte ka at nagkaroon ka ng ganyan. Kaya pala, di kayo inatake ng aswang. Alam ninyo, napansin ko kung saan merong handaan, nandun din ang aswang. Nung nakaraang linggo, nagdiboy ang bunsong anak ni Mang Dino, di ba? Tapos kinabukasan, nabalitaan na lang natin, dalawa sa mga bisita ang inatake at pinatay ng aswang. Kawawa yung dalawang babaeng biktima. Wakwak na wakwak ang dibdib at siya nila. Wala nang lamang loob. Napansin ko rin yan, pinsan. Kung saan merong handaan at maraming tao, doon nagpupunta ang aswang para makapambiktima. Ang ibig sabihin, modus talaga ng aswang na yon na dumayo sa mga handaan para maghanap ng pagkain niya. Tumpa ka dyan, pinsan. Kaya kung gusto mong makaganti at mapatay ang aswang, Norman, magpunta ka kung saan may handaan. Siguradong pupunta roon ang aswang. Ganun ba? Sige. Kailangan kong makapatay ng aswang para mabawasan ang lahi ng mga demonyong yon. Lalo na ang kalahi ng aswang na pumatay sa pamilya ko. Aba, kung ganon, tamang-tama. May pistahan sa susunod na araw dun sa kabilang baryo.
Siguradong may handaan doon. Tuwing pista kasi doon, dinarayo talaga ng mga tao yun. May mga nagpupunta pa nga roon na mga turista mula sa ibang lugar. Ayun, dahil maraming tao ang magpupunta ron, siguradong mambibiktima ang aswang. Puntahan natin ang pista sa baryo na yon. Paghahandaan ko talagang walang yang aswang na yon. Hindi maaaring hindi ko mapapatay ang hayop na yon. Napagkasunduan namin na pupuntahan ang pistahan na yon sa kabilang baryo. Liblib na baryo yon, pero kapag sumasapit ang pista, dinarayo talaga ng mga tao yun dahil masaya ang selebrasyon doon. May mga pa-contest, sayawan, kantahan at masasarap na pagkain sa handaan. Kilala ang pista na yon hindi lang sa lugar na yon kundi pati na rin sa mga karatig baryo. Mag-aalas 8 na ng gabi nang magpaalam kami kina Randy. Uuwi na kami ng mga pinsan ko dahil ayaw na naming magpagabi pa sa daan. Baka muling magpakita ang aswang. Nagpaalam na rin si Norman sa amin dahil uuwi na raw siya. Hindi na nga siya nakakain ng handa dahil nawalan na raw siya ng gana. Sumakay siya sa magara niyang motorsiklo at tuluyan nang umalis. Babalik na lang daw siya sa mismong araw ng pista sa kabilang baryo. Habang naglalakad kaming magpipinsan papunta sa bahay namin, kinakabahan pa rin kami. Madilim kasi sa dinaraanan namin. Ang tanging liwanag na inaasahan namin ay ang mahina at palyadong liwanag ng buwan na pilit bumabanaag mula sa makakapal na ulap. Tahimik ang paligid, maliban sa tunog ng mga tsinelas namin na humahampas sa lupa. Kung hindi lang sana dumating ang aswang na yung kanina, mas marami pa sana tayong napagkakwentuhan ni na Randy, no? Sana mas marami pa tayong nakain. Ang sarap pa naman nung lechon na handa niya. Kaya nga eh. Ang dami pa namang handa ng damungo. Tapos biglang naon siya dahil sa aswang na yon. Pero alam mo, Kuya Ismael, mabuti na lang talaga at dala mo ang pangontra mong medalyon. Kung hindi, baka tayo na ang hinapunan ng aswang. Wala na tayong gagawa. Nangyari na ang nangyari. Ang mahalaga, nakaligtas tayo kanina. Pasalamat tayo sa tatay mo, pinsan. Kasi kung hindi niya binigay sa iyo ang panguntang niyan, siguradong paglalamayan na tayo. Habang tinatahak namin ang madilim na pilapilan, bigla na lang may narinig kaming mga kaluskos sa di kalayuan. Ano yun? Narinig niyo ba yun? Napahinto si Ivan sa paglalakad at pinakiramdaman ang paligid. Oh, narinig ko. Pero baka hayop lang yun. Huwag ka naman masyadong praning, Ivan. Hindi hayop yun, Gino. Hindi normal ang tunog. Parang may mabigat na paa na humahakbang sa damuhan. Napatingin kaming tatlo sa direksyon kung saan namin naririnig ang kaluskos, pero wala kaming makitang kung ano o sino ang gumagawa nun. Kaya ang kaba sa aming mga dibdib ay unti-unting dumoble. Diyos ko, baka nasundan na tayo ng aswang kanina. Huwag kang maingay dyan, pinsan. Baka lalo tayong sundan kapag narinig tayo. Kung aswang nga ang sumusunod sa atin, tsak naririnig niya ang pinag-uusapan natin. Matatalas ang pandinig ng mga aswang. Huwag kayong mag-alala. Hanggat meron ako nito, hindi tayo basta-basta malalapitan ng aswang. Inapako sa bulsa ng pantalon ko ang medalyon na binigay ni tatay sa akin, ngunit sa kabila ng sinabi kong yun sa mga pinsan ko, dama pa rin nila ang bigat ng hangin. Parang may nagmamasid sa amin. Maya-maya biglang lumakas ang mga kaluskos at tila papalapit yun sa aming direksyon. Wala na kami ibang magagawa kundi ang mabilis na makaalis sa lugar na yon. Tumakbo na tayo. Huwag na huwag kayong hihinto at lilingon sa likuran natin. Sabay-sabay kaming kumaripas ng takbo. Ang mga hakbang namin ay mabilis at puno ng kaba, pero habang tumatakbo kami naririnig pa rin namin ang mga kaluskos na parang humahabol din sa amin. Kuya
Ismael, mas lalong lumakas ang kaluskos sa sumusunod sa atin. Parang gusto niya talaga tayong maabutan. Hindi siya nagpapatalo sa pagtakbo natin. Malakas talaga ang kutob ko na aswang ang humahabol sa atin. Basta huwag tayong titigil. Malapit na tayo sa bahay. Kunting taste na lang. Pero biglang nadapa si Ivan sa malubak na daan. Napahinto kami ni Gino sa pagtakbo. Mabilis kaming bumalik at tinulungan namin ang aming pinsan. Pinsan! Tumayo ka! Bilis! Baka maabutan tayo! Ngunit bago pa man makabangon si Ivan, mula sa dilim ay biglang lumitaw ang aswang. Ang aswang na muntik ng kumitil sa mga buhay namin. Muli naming nakita ang mabalahibo nitong katawan, parang kuba ang tindig at ang mahahabang mga kamay at paa nito ay nakakakilabot. Ang mga mata nito ay nanlilisik at naglalaway ito na tila gutom na gutom. Sabi ko na nga ba, ang nakaikwento nating aswang kanina ay ang sumusunod sa atin. Tumayo sa harapan ni Ivan si Gino, pilit na binubuo ang loob. Layuan mo kami! Hindi mo kami mapapatay hanggat nasa amin ang panguntra laban sa'yo! Hindi ako papayag na may mangyaring masama sa mga pinsan ko kaya tumayo ako sa harap nila, hawak ang medalyon na ibinigay sa akin ni tatay. Sa ngalan ng Panginoon, layuan mo kami! Hindi ako papayag na malapitan mo ang kahit na isa sa amin! Itinapat ko ang medalyon sa aswang at sa isang iglap, nawala ang panlilisik sa mga mata nito. Napaatras ang halimaw na tila takot sa kapangyarihang taglay ng medalyon na hawak ko. Anong gagawin natin? Hindi pa siya tuluyang umaalis. Umatras lang siya. Pero nakatitig pa rin siya sa atin. Mas sinigpitan ko ang paghawak sa medalyon at unti-unti kong inilapit sa aswang. Alam kong hindi mo kami basta-basta malalapitan, aswang ka. Hanggat nasa amin tong medalyong pangontra, hindi mo kami makakain. Lumayas ka sa lugar na ito. Wala kang karapatang manatili dito. Nakita naming umangil ang aswang bago dahan-dahang umatras at nagtatakbo. Di nagtagal ay naglaho ang aswang sa kadiliman. Napuno ng katahimikan ang paligid sa pag-alis niya, pero dama pa rin namin ang tensyon. Salamat, pinsan. Iniligtas mo na naman kami. Sana'y hindi na bumalik ang halimaw na yon at tuluyan ang umalis sa lugar natin. Hindi pa tapos, pinsan. Nakakasiguro ko na hindi pa ito tapos. Ang aswang na yon, babalik pa yon. At sa susunod, baka mas malakas na siya. Nararamdaman ko na mas paghahanda niya tayo. Pero hanggat nasa akin ang pangontra, wala siyang magagawa sa atin. Kung gayon, kailangan din natin maganda. Tutulungan natin si Norman na mapuksa ang aswang. Mas malakas ang laban natin sa aswang, lalo na ngayon at kakampi natin si Norman na isang aswang hunter. Tama kayo. Kapag marami tayo, mas malaki ang tsansa nating manalo laban sa aswang na yon. Base sa kwento niya, siguradong sanay siya sa pagkikipaglaban sa mga aswang. Kaya hindi tayo pwedeng mawala sa pistahan sa kabilang baryo. Susuportahan natin si Norman sa misyon niyang pumatay ng aswang. Napahawak ako ng mariin sa aking medalyon. Alam kong ang gabing yun ay simula lamang ng mas malaking laban. Sa kabila ng takot at kaba, isa lang ang malinaw. Hindi namin hahayaang magtagumpay ang aswang na gumagambala sa lugar namin. Maayos kaming nakauwi na magpipinsan sa bahay. Dahil pagod na rin kami, sabay-sabay na kaming nagpahinga dahil marami pa kaming gagawin at pupuntahan habang bakasyon pa namin sa eskwelahan. Nakahiga na ako sa papag pero hindi pa rin maalis sa isip ko ang nangyari sa amin. Naaalala ko pa rin ang aswang na nakainkwentro namin. Nakarehistro pa rin ang itsura niya sa utak ko. Nakakakilabot lalo na kapag naaalala ko ang nakakatakot niyang mukha, punong-puno ng galit at pagnanasa sa laman. Ang mga mata niya ay kulay pula na nanlilisik na parang nag-aapoy, tumatagos hanggang kaluluwa.
Ang mga ngipin niya ay matutulis habang ang bibig niya ay naglalaway. Ang bawat galaw ng aswang ay nakakapanindig balahibo at ang mga kamay niya ay mahahaba. Ang mga kuko niya ay parang yari sa bakal na kapag nakalmot o nahagip kami, tiyak na wakwak ang laman namin. Sa pag-iisip ko ng tungkol sa aswang di nagtagal ay dinalaw na rin ako ng antok. Ngunit hindi ko inasahan na gagambalain ako ng isang masamang panaginip. Habang naglalakad ako sa kawalan, bigla na lang sumulpot ang imahe ng isang tao. Sa una, anino lang ang nakikita ko pero habang papalapit ang taong yun, unti-unti ko siyang nakilala. Si Norman, ang kaklase ni Randy na nakilala namin sa birthday party niya. Nakita ko siya na tumatakbo sa gitna ng masukal na kakahuyan, walang direksyon at takot na takot ang mukha. Norman? Norman? Anong nangyayari? Sinong humahabol sa'yo? Sigaw ko sa aking panaginip ngunit tila hindi niya ako naririnig. Ang sumunod na tagpo ay mas lalong nagpabigat sa aking dibdib. Sa likod ni Norman isang anino ang mabilis na sumusunod, isang malaki, mabalahibo at nakakatakot na anyo ng isang nilalang ang humahabol sa kanya. Isang aswang. Norman, bilisan mo! Maabutan ka na ng aswang! Napasigaw ako habang pinapanood ko kung paano pilit na nilalamon ng kadiliman ng katawan ni Norman. Takbo lang siya ng takbo sa kawalan, humahakbang ng mas mabilis ngunit ang aswang ay tila walang kapaguran sa paghabol sa kanya. Nang halos maabutan na siya ng nakakatakot na nilalang na yon, bigla siyang nadulas sa basa at maputik na lupa. Huwag kang susuko, Norman! Tumayo ka! Muli akong sumigaw ngunit tila nanlulupaypay na si Norman kaya mabilis siyang sinunggaban ng aswang. Dinamba ng aswang si Norman at walang awa itong sinimulang sakmalin. Napapikit ako sa tagpong yun ngunit hindi ako makaiwas sa nakakakilabot na tanawing yun. Tulong! Tulungan mo ako! Ismael! Tulong! Nakita kong napatingin sa akin si Norman habang nagsisisigaw at humihingi ng tulong. Pilit niyang itinutulak ang mabangis na aswang ngunit napakahina niya kumpara sa lakas ng nilalang na yon. Kitang-kita ko kung paano winakasan ng aswang ang buhay ni Norman. Winakwak nito ang tiyan at dibdib ni Norman sabay kinuha ang kanyang mga laman loob. Tumulo pa ang dugo niya sa lupa habang kinain naman ng aswang ang kanyang puso na tumitibok-tibok pa na parabang yun ang pinakamasarap na pagkain sa mundo. Huwag! Tama na! Tigilan mo siya! Patuloy akong sumisigaw sa kawalan. Nanginginig ako sa takot at galit na galit sa aswang na lumapa at kumakain kay Norman. Subalit kahit anong sigaw ko, walang nangyayari. Gusto kong tumakbo at iligtas si Norman mula sa kamay ng aswang, ngunit tila may pumipigil sa akin. Pakiramdam ko'y nakakadena ako. Walang magawa at pinilit lang na manood sa nakapanlulumong eksena na yon. Bigla akong napabalikwas mula sa pagkakahiga. Norman! Sigaw ko habol ang hininga at pawis na pawis. Nanginginig ang buo kong katawan habang iniisip pa rin ang bangungot na parang totoong totoo. Napakapit ako sa aking dibdib. Dama ang mabilis na pintig ng puso ko. Tumayo ako sa higaan at nagmamadaling pumunta sa kusina. Binuksan ko ang gripo at inihilamos sa aking muka ang malamig na tubig mula roon para maibsan ang kaba at takot na nararamdaman ko. Hindi pwedeng totoo yun. Panaginip lang yun. Hindi ako naniniwala na basta na lang matatalo ng aswang. Ang aswang hunter na si Norman. Pilit kong kinukumbinsi ang sarili ko na hindi magagawang magapi ng aswang ang isang aswang hunter. Subalit ang bawat detalye ng nakita ko sa bangungot ay sobrang malinaw. Naalala ko ang mukha ni Norman, ang takot, ang kirot at ang mga sigaw niya na humihingi ng tulong. Ang marahas na paraan kung paano siya nilapa ng aswang ay tila nakaukit sa aking isipan. Kailangan kong gawin ang lahat para hindi mangyari yun.
Ililigtas ko si Norman. Bulong ko sa sarili habang naglalakad pabalik sa higaan. Naupo ako sa gilid ng papag, pilit na inaayos ang magulo kong isip hanggang sa naalala ko ang tibay ng loob ni Norman. Ang kanyang paghahangad ng katarungan para sa mga nawala niyang mahal sa buhay ang nagbigay sa akin ng dagdag na lakas ng loob. Inisip ko na lang na isa iyong babala. Para bang sinasabi nito na kung hindi ako kikilos, mangyayari ang nakita ko sa masamang panaginip na yon. Hindi ko pababayaan si Norman. Gamit ang medalyon na ibinigay sa akin ni tatay. Tutulungan ko siyang patayin ng aswang. Tutulungan ko siyang ipaghiganti ang pamilya niya. Nang sumapit ang araw ng pista sa kabilang baryo, nagpakita ulit sa amin si Norman. Kinausap ko siya tungkol sa napanaginipan ko. Norman, pare. Isasabihin sana ako sa'yo. Ano yun, pare? Ismail, mukhang importante yan ah. May masama kasing nangyari sa panaginip ko nung nakaraang gabi tungkol sa'yo eh. Ako? Napanaginipan mo? Kung ano yung napanaginipan mo panaginip lang yan. Ismail, huwag mong masyadong dibdibin. Hindi, Norman. Parang totoo eh. Nakita ko kasing pinatay ka ng aswang sa panaginip ko. Teka, anong ibig mong sabihin, Ismail? Natalo ka ng aswang na nakaengkwentro natin. Nilapa ka niya at kinain. Ha? Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng panaginip na yon. Pero kailangan gawin natin ang lahat para mapatay ang aswang na yan. Bago pa mangyari ang nakita ko. Sa puntong yon, nagkaisa kami ni Norman. Hindi namin hahayaang manaig ang takot at pangamba sa puso namin. Sa halip haharapin namin ang panganib na nakaabang. Nang araw na yon, abala kami sa paghanda para sa pista sa kabilang baryo. Tahimik lang kami pero ramdam ang tensyon sa bawat galaw. Alam namin na hindi magiging ordinaryong pista ang pistang yon. Maaaring maging madugo at malagim ang pistang pupuntahan namin. Simula nang makaengkwentro namin ang aswang, hindi na kami matahimik. Sigurado kami, hindi na dapat makapaminsala pa ang halimaw na yun. Wawakasan na namin ang kasamaan niya sa araw na yun. Kuya Ismael, pinsan, sigurado ka bang dala mo lahat ng kailangan natin? Tumango ako at sinilip ang shoulder bag na dala ko. Naroon ang bawang na pinagtulungan pa naming balatan at dikdikin ni Gino nung nakaraang araw. Meron din kaming dalang asin na nasa maliit na plastic, mga hiwa ng kalamansi at ang buntot pagi na palaging inilalagay noon ni tatay sa bintana ng bahay namin. Siyempre, hindi ko rin kinalimutan ang medalyon na bigay niya. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Ang medalyon ang magsisilbing proteksyon namin laban sa nilalang ng dilim na makakaharap namin. Hindi ako papayag na hindi tayo handa. Kung magpapakita ang aswang doon, sisiguraduhin kong hindi na siya makakatakas. Huwag kang masyadong kumpiyansa, pinsan. Kinakabahan ako eh. Iba ang lakas ng aswang na yun. Hindi basta-basta ang gagawin natin. Alam ko, Gino. Kaya nga nagdala ko ng lahat ng kailangan natin. Hindi tayo susuko. Naniniwala ako na mas malakas ang laban natin sa kanya. Huwag kayong mag-alala masyado. Ang malaga, makakasama tayo. Basta handa tayo, malalampasan natin to. At kung sakali mang magpakita ang aswang na yon, haharapin natin siya ng sabay-sabay. Napatigil kami saglit pero napuno ng determinasyon ang bawat isa. Alam namin ang bigat ng nakaambang panganib, ngunit sa tulong ng isa't isa at mga dala naming panangga, buo ang loob naming tapusin ang kasamaan ng nilalang na yon. Handang-handa na rin ako. Kung magpapakita ang aswang na yon, magkahalo ang balat sa tinalupan. Natawa pa nga kami sa sinabing yon ng tukmol naming kaibigan. Hayop sa self-confidence ang loko. Alam naming kinakabahan din siya pero dinadaan niya sa biro para mapalakas ang loob naming lahat.
Habang nagtatawanan, napansin ko si Norman na tahimik at tila balisa. Ano't tahimik ka dyan, Norman? Laban nga sa ating apat. Ikaw ang pinakakumpiyansa. Sanay ka na humarap sa mga aswang, di ba? At saka ito ng pagkakataon mo para makaganti sa kalahi ng aswang na yun na pumatay sa tatay mo, nanay mo at lolo mo. Wala nang atrasan to. Kung hindi natin haharapin to, sinong gagawa? Kailangan nating protektahan ng mga tao laban sa kampo ng dilim na yon. Tumango si Norman, bagamat halata pa rin ang pag-aalala sa kanyang mukha. Sumang-ayon din ang lahat sa sinabi ko. Alam namin ito na ang tamang panahon para magkaisa at harapin ang takot na bumabalot sa amin. Nagdesisyon si Norman na iwan ang motorsiklo niya sa tapat ng bahay namin. Ayaw niya na ito'y maging sagabal kung sakaling kailangan naming kumilos ng mabilis. Habang naglalakad kami sa makitid na pilapil patungo sa baryo na pupuntahan namin, ramdam ko ang kaba sa bawat hakbang. Tahimik lang si Norman at hindi ko mabasa kung ano ang tumatakbo sa kanyang isip. Samantala seryosong nagmamasid sa paligid sina Gino at Randy habang hawak ang iba naming mga gamit. Nasa likuran naman si Ivan, mahigpit na hawak ang flashlight na bubuksan lamang kapag tuluyan ng dumilim. Napagkasunduan naming gabi pumunta sa pistahan. Alam naming sa dilim umaatake ang aswang at doon din namin siya tatapusin. Ang malamig na simoy ng hangin at ang liwanag ng buwan ang nagsilbing saksi sa aming misyon. Sa bawat hakbang namin, mas lumalakas ang determinasyong tapusin ang kasamaan ng halimaw na yun. Sa tingin niyo, pupunta rin ng aswang? Sigurado yan. Marami ngayong tao ron. Kaya tsak na hindi yun palalampasin ng aswang. Marami siyang mabibiktima. Tama si Ismael. Hindi papalampasin ng aswang ganitong pagkakataon. Lalo na't may mga bata ron. Yung pa man din ang paborito ng mga aswang. Sariwang laman loob ng bata. Hindi natin papayagan na makapambiktima siya ng bata o kahit na sino. Sa gabing ito, tatapusin natin ang buhay ng aswang. Pagdating namin sa baryo, buhay na buhay ang pistahan. Ang mga ilaw ng mga bumbilya ay nagbibigay liwanag sa plaza. Maraming tao ang nagkakasayahan, kumakain at nagkakantahan. Ngunit kahit gaano kasaya ang paligid, hindi ko magawang maging kampante. Para bang anumang oras, may masamang mangyayari. Okay, maghiwa-hiwalay tayo. Magmasid kayo at siguraduhin handa kayo kung magpapakita ang aswang. Tumango lahat at naghiwa-hiwalay kami ng pwesto. Ako, si Gino at si Ivan ang magkakasama, habang sina Norman at Randy pumwesto sa kabilang dulo ng plaza. Nagmasid kami, pilit naghahanap ng anumang kakaiba. Kuya Ismael, pinsan! Parang wala naman ako nararamdaman na kakaiba dito sa pwesto natin. Basta talasan nyo lang ang mga mata at pakiramdam nyo. Magpapakita ang halimaw na yon. Nararamdaman ko. Nasa paligid lang siya. Nang biglang humangin ng malakas, dahilan para magtayuan ang mga balahibo namin, napatingin kami sa paligid. Naramdaman niyo ba yun? Parang may kakaibang presensya na dumaan. Oo, parang may kung anong umaaligid sa paligid. Hala! Dumating na yata ang aswang! Hindi ka nagkakamali, Ivan. Nandito na nga siya. Teka, nasaan na ba si Norman at Randy? Kailangan natin magsama-sama. Nang bigla na lang kaming may narinig na nakakakilabot na sigaw. Ay! Tulong! Tulungan niyo ako! Napahinto kaming magpipinsan. Nagkatinginan kaming tatlo at ang mga dibdib namin ay parang dumagundong sa kaba. Ano yun? Si Randy ba yun? Siya nga! Kuya Ismael, naku! Baka inatake na sila ng aswang! Bilisan natin! Iligtas natin siya! Dali-dali kaming tumakbo sa direksyong pinanggalingan ng sigaw, pati ang mga tao sa pistahan ay nagkagulo nang marinig ang sigaw ni Randy.
Latag na ang dilim kaya ginamit na namin ang mga flashlight na dala namin. Sa paghahanap namin, narating namin ang isang bakanting lote sa dulo ng plaza. Nagulantang kami nang matagpuan namin doon ang nakabulagtang katawan ni Randy sa damuhan. Wala ng buhay. Nanlaki pa ang mga mata namin dahil ang tagpong aming inabutan ay parang isang eksena sa pelikulang nakapanlulumong panoorin. Ang kaibigan naming si Randy ay wakwak ang tiyan at dibdib, wala ng laman loob, dilat na dilat ang mga mata at nakalabas ang dila. Sa tabi ng kanyang bangkay ay ang itim na bag ni Norman na puno ng dugo, pati na rin ang piraso ng telang mula sa polo shirt ni Norman na may bahid din ng dugo. Randy! Diyos ko! Bakit nangyari ito sa'yo? Walang awang gumawa sa'yo nito! Walang awang gumawa sa'yo nito! Napaluhod kaming magpipinsan sa tabi ng bangkay ng kaibigan namin. Ang aming mga kamay ay nanginginig habang hinahawakan ang malamig na katawan ni Randy. Sinong gumawa nito sa iyo, Randy? Kapakahayop! Sino pa ba? E di yung demonyong aswang na yon. Tingnan ninyo ang bag ni Norman. At ito, tela ng suot niyang polo shirt dito, di ba? May dugo. Kinuha ng aswang si Norman. Akala ko ba aswang hunter si Norman? Bakit ang dali siyang nadagit ng aswang na yon? Yun din ang pinagtataka ko eh. Ang ibig lang sabihin nito, sobrang lakas talaga ng aswang na yon, kaya hindi umubra si Norman sa kanya. Anong gagawin natin, Ismael? Patay na si Randy. Tapos si Norman naman nawawala at hindi natin alam kung buhay pa o patay na. Sa kabila ng aming galit at paghihinagpis sa pagkawala ng aming kaibigan, hindi kami dapat magpakalugmok. Kailangan naming ipaghiganti ang nangyari sa mga kasama namin. Randy, hindi ko papayagan na mamatay ka ng walang hustisya. Sisiguraduhin kong pagbabayaran ng aswang na yon ang ginawa niya sa inyo ni Norman. Hayop siya! Mukhang nagkatotoo yung panaginip ko na may nangyaring masama kay Norman. Isa? Anong ibig mo sabihin? Nanaginip ako ng masama nung nakaraang gabi. Nakita kong pinatay ng aswang si Norman. At ngayon yung katuparan ng panaginip na yon. Diyos ko, hindi maaaring mangyari ito. Eh anong plano mo ngayon, Kuya Ismael? Hahanapin natin siya. Tignan nyo, may mga patak ng dugo sa paligid. Sundan natin yan. Dadalhin tayo niyan kung saan dinala ng aswang si Norman. Pero paano ang bangkay ni Randy? Anong gagawin natin dyan? Paano na sasabihin kay Aling Irma ang sinapit ang anak niya? Masakit man sa loob ko. Hayaan na muna natin siya dyan. Makikita rin siya ng mga tao. Tara, sundan natin ang patak ng dugo. Bilisan natin. Kapag naabutan tayo dito ng mga tao, siguradong uusisahin nila tayo at hindi natin mahahanap kung saan dinala ng aswang si Norman. Hindi man namin gusto na iwan ang bangkay ng kaibigan naming si Randy, wala na kaming ibang pagpipilian. Kailangan naming sundan agad ang aswang at baka makalayo pa yun. Pinili naming sundan ang mga patak ng dugo sa damuhan na magtuturo sa amin kung saan nagtungo ang aswang. Kahit malamig ang simoy ng hangin na nagbabadya ng panganib, lakas loob kaming nagpatuloy sa paglalakad. Ang daan na tinatahak namin ay unti-unting nagiging mas makitid, papasok na sa kakahuyan. Habang papalapit kami sa pinakapusod ng kakahuyan, lalong dumidilim ang paligid. Ang dala naming flashlight na tanging nagbibigay liwanag sa amin ay nagsimulang magkaproblema. Naghihingalo na ang liwanag nito dahil mahina na ang baterya. Kuya Ismael, kinakabahan ako. Malayo na tayo sa baryo. Kung may masamang mangyari sa atin, paano na? Sinong tutulong sa atin dito? Pati itong flashlight na dala natin, wala nang baterya. Madilim na sa bahaging ito ng kakahuyan. Nisinag ng buwan, natatabunan ng malalaking puno at makakapal na mga dahon. Tiningnan namin ni Gino si Ivan na halatang nanginginig na sa takot. Ano ka pa naman, Ivan? Nandito na tayo. Ngayon ka pa ba natakot? Ginagawa natin to para iganti ang mga kaibigan natin. Ano tayo nga ba kasigurado na matatalo natin ang aswang?
Si Norman nga na isang aswang hunter. Hindi umubra eh. Natangay ng aswang. Tayo pa kaya? Huwag kang magsalita ng ganyan. Kasama natin si Ismael at hawak niya ang medalyon na pantaboy sa aswang. Natitiyak kong malakas ang laban natin. Huwag kang matakot, Ivan. Habang nasa akin ang medalyon, walang mangyayaring masama sa atin. Hindi na tayo pwedeng umatras ngayon. Pinatay ng aswang na yun si Randy. At hindi natin alam kung saan niya dinala si Norman. Hindi ko hahayaang mangyari pa yan sa iba. Dapat nang wakasan ang paghahasik ng lagim ng aswang na yan. Habang nag-uusap kaming tatlo, tuluyan ang namatay ang ilaw ng aming flashlight. Ang dilim sa paligid ay naging mas makapal. Halos hindi na namin makita ang isa't isa. Kuya Ismael, namatay na ang ilaw ng flashlight natin. Ang dilim-dilim na dito. Relax, relax. Huwag kang magpanik, Ivan. Basta wag lang tayo maghiwa-hiwalay. Lumikit lang kayo sa akin. Masyado ka namang matatakotin, Ivan. Dapat hindi ka na lang sumama. Baka mapahamak pa tayo dahil sa'yo. Sa gitna ng dilim sa loob ng kakahuyan, ang tanging naririnig namin ay ang yabag ng aming mga paa sa mga tuyong dahon at ang aming mabibigat na paghinga. Ngunit habang mas lumalalim ang gabi, nagsisimula ring tumindi ang kakaibang pakiramdam namin sa paligid. Parang may kung ano o sinong nakamasid sa amin. Maya-maya, isang nakakakilabot na ungol ang umulingaw-ngaw mula sa kung saan. Napatigil kaming tatlo sa paglalakad, napapikit at nagkatinginan kahit halos hindi makita ang isa't isa sa dilim. Narinig niyo yun? Ano yun? Kuya Ismael, tama na. Bumalik na tayo. Okay, maingay. May naririnig pa akong iba. Ang nakapanghihilakbot na ungol ay sinundan ng mga kaluskos sa mga dahon. Sigurado ako na malapit lang yun sa amin. Nang biglang unti-unting lumitaw ang isang anino sa aming harapan at doon namin nakita ang aswang. Kitang-kita namin ang anyo ng aswang, mas malala kaysa sa aming inaasahan. Ang mga mata nitong mapupula at nanlilisik ay nagliliwanag na naman sa dilim, halos kulay apoy. Ang mahahaba nitong kuko ay tila mga patalim, handang-handa ng sumugat ng laman. Nakalawit na ang dila mula sa bibig nito, basang-basa at bumubula sa laway. Nang tuluyan nitong ibuka ang bibig, lumitaw ang malalaki nitong pangil, matalim at handang-handa ng gamitin laban sa amin. Nagngingit-ngit ito habang unti-unting papalapit sa amin. Yan yung aswang. Mas nakakatakot ang itsura niya ngayon. Anong gagawin natin, Kuya Ismael? Hindi tayo aatras. Humanda kayo. Dahan-dahan kong binuksan ng dala kong bag kung saan naroon ang baon kong asin, bawang, buntot pagi, kalamansi at ang medalyon na ibinigay ni tatay. Ibinigay ko kay Gino ang asin na nasa plastic. Iniabot ko naman kay Ivan ang bawang at kalamansi. Nang tiningnan ko ang medalyon, nagulat ako. Nawawala ito. Ang natira na lang sa bag ko ay ang buntot pagi. Nasaan ang medalyon? Dito ko lang inilagay yun ah. Bakit, pinsan? Anong problema? Nawawala ang medalyon ko. Huh? Nandito lang yun sa bag ko pero biglang nawala. Paano na tayo ngayon yan? Mas makakatulong sana sa atin ang medalyon mo, Kuya Ismael. Habang hinahanap ko ang medalyon, napansin ko na dahan-dahang humahakbang ang aswang papalapit sa amin. Sinasadya nitong iparamdam sa amin ang kanyang lakas. Dinilaan nito ang sarili nitong labi, parang natunugan niya na may problema kami. Mas ikinagulat namin ang sumunod niyang ginawa. Nagsalita siya. Mga hangal, talaga bang sinundan niyo pa ako rito? Para ano? Para ipagiganti ang kaibigan ninyo na pinatay ko at kinain? Hinahangaan ko ang katapangan ninyo, pero walang saysay ang mga yan. Hindi kami natatakot sa'yo, aswang! Pagbabayaran mong ginawa mo sa mga kaibigan namin!
Muling tumawa ng nakakainsulto ang aswang para bang nang aasar pa ito. Hinayaan niya munang mamayani ang katahimikan bago siya muling nagsalita at sa bawat salita niya ay tila may kasamang pang-iinsulto. Kaya pala kayo tumuloy dito para magigante. Pero isipin ninyo, magtatagumpay ba kayo? Wala namang laban na mga tulad ninyo sa akin. At ano yung sinasabi ninyo ng mga kaibigan? Ang pagkakaalam ko, isa lang sa kaibigan ninyo ang pinatay ko. Nanggigil ako sa sinabi ng walang hiyang aswang. Naikuyom ko ang aking mga palad sa bawat salitang binitiwan niya. Ang mga salita niya ay may halong panunuya kaya mas lalong tumindi ang panggigigil sa dibdib ko at ang init ng galit sa aking katawan ay patuloy na lumakas. Parang gusto ko na siyang labanan ng walang pag-aalinlangan pero alam kong kailangan naming mag-ingat. Delikado ang aswang nakaharap namin. Huwag ka na magmaang-maangan pa, demonyo ka! Alam kong may ginawa ka rin masama kay Norman. Pinatay mo rin siya, hindi ba? Sa pagkakaalam ko, ang nilapa ko lang ay yung kaibigan ninyong si Randy. Yung tanga ninyong kaibigan. Huwag mo kaming ginagago! Bukod kay Randy, tinangay mo rin ang kaibigan namin na si Norman. Saan mo siya dinala? Pinatay mo na rin siya, di ba? Napakasama mo talaga. Pagbabayarin kita sa ginawa mo sa kanila. Ipaghihiganti ko si Randy, ang mga taong pinatay mo, at si Norman, na ang tanging gusto lang ay mabigyan ng katarungan ng pagkamatay ng kanyang pamilya. Ngayon ko napatunayan na talagang mahina kayo. Mahina kayo mga nilalang. Dahil hindi ninyo man lang nahalata. Anong ibig niyo sabihin? Hindi ko rin alam eh. Ano bang pinagsasabi ng aswang na yun, pinsan? Anong nakakatawa? Anong hindi namin nahalata? Mga bobo! Lahat ng sinasabi sa inyo ni Norman ay puro kasinungalingan. Hindi totoo na namatay ang tatay, ang nanay at ang lolo niya sa kamay ng aswang. Hindi rin totoo na isa siyang aswang hunter. At hindi rin totoo na pumunta siya rito sa lugar ninyo para makipagkaibigan. Pumunta siya rito para maghanap ng pagkain. Ano? Hindi. Huwag mong sabihin. Dahil hindi naman ako taong katulad ninyo. Isa akong aswang! Nang bigla na lang nagbago ang itsura ng aswang, unti-unti itong bumalik sa anyo nitong tao at laking gulat namin nang malaman ang totoong katauhan ng aswang. Norman! Ikaw ang aswang! Ikaw yung muntik nang sumugod sa amin ng birthday ni Randy! Oo, Ismael. Ako nga yun. Isa akong aswang. Kunwari nang nasumakitan sa gunong araw na yun. Ginawa ko yun para magpalit ako ng anyo at para sugurin kayo. Mabuti nga, hindi ako dinala ng gunggong ninyong kaibigan sa loob ng bahay nila, kundi ay mahihirapan ako magpalit ng anyo. Siguradong maraming tao ang makakakita sa akin. Hahapunanin ko na sana kayo. Kaso, panira yung medalyong mong hawak, Ismael. Pero ang malaga ay nalansi ko kayong lahat. Ang lahat ng sinabi ko sa inyo ay hindi totoo. Gawa-gawa ko lang ang lahat ng iyon. Kayo naman, mga ututo! Isa akong aswang na gumagala sa mga lugar na napupuntahan ko para makapambiktima. Kinaibigan ko lang kayong lahat para dalhin ako sa mga lugar na kung saan maraming tao. Doon ako maghahanap ng pagkain at higit pa roon. Kinaibigan ko kayo para gawin kayong pagkain ko. Napakawalang hiya mo talaga! Wala ka nang konsensya. Manloloko ka pang hayop ka. Ang galing mo magpanggap. Pwede kang artista.
Hindi ka namin dapat pinagkatiwalaan. Madali mo kaming nauto. Mas masahol ka pa sa alimaw na anyo mong hudas ka. Napakasinungaling mo! May paswang-aswang hunter ka pang nalalaman? Yun naman pala, ikaw ang aswang! Ikaw ang salot! Ngayon alam na namin ang totoo. Mas lalong hindi ka namin mapapatawad. At mas lalo kaming ginanahan na wakasan ang kasamaan mo. Tingnan natin. Ihahatid ko kayong tatlo sa impyerno kung saan nababagay ang mga tanga at bobo na katulad ninyo. Mabilis na nagpalit ng anyo si Norman, nagbalik sa bilang aswang at kumilos ng mabilis. Isang iglap lang ay nasa harap ko na siya, handang umatake. Ngunit bago pa siya makalapit ng gusto, agad ko siyang hinampas ng buntot pagi sa mukha. Nakita kong namilipit sa sakit ang aswang. Yan ang nababagay sa demonyong tulad mo! Tuloy-tuloy ang paghampas ko sa kanya ng buntot pagi. Bawat hagupit ay nag-iiwan ng malalalim na sugat sa kanyang katawan. Napasigaw siya ng umod lakas hanggang sa unti-unti siyang napaos. Tumilamsik ang dugo niya sa paligid sa tindi ng bawat hampas ko ng buntot pagi sa mabalahibo niyang balat. Nagkulay pula ang lupa dahil sa mga talsik ng dugo at tila sumisigaw ang hangin kasabay ng bawat hampas ng galit at paghihiganti ko. Hindi ko naramdaman ang pagod kahit pa nanginginig na ang aking mga braso sa bigat ng galit na nag-uudyok sa akin na magapi ang aswang. Ang mga sugat niya ay dumudugo ng walang tigil. Ang bawat kirot sa sugat niya ay naging tanda ng paghihiganti ko sa lahat ng kasamaan at kasinungalingan na ginawa niya. Ngunit tila parang may kakaibang lakas siyang kinuha mula sa kanyang kaibuturan, kaya mabilis niyang nahawakan ang buntot pagi at inagaw yun sa akin. Laking gulat naming magpipinsan ang biglang naghilom ang mga sugat niya na likha ng buntot pagi. Ang akala mo ba may epekto sa akin yan? Kahit ilang beses mo ihampas sa akin, gagaling at gagaling ang mga sugat ko. Hindi ako katulad ng aswang na naiisip ninyo. Mga gunggong, ako yung tipo ng aswang na hindi tinatabla na ganyan. Mas mataas ang uri namin kumpara sa mga mabababang uri ng aswang na natatakot at tinatalaban ng mga ganyan. Nanlaki ang mga mata ko. Hindi ako makapaniwala na may ganong klaseng aswang na madaling maghilom ang mga sugat na gawa ng buntot pagi. Pero hindi ako nawala ng loob. Sinigawan ko si Gino at inuso ko ang hawak ng asin. Gino! Gino ang asin! Isaboy mo sa kanya! Mabilis na sinabuyan ni Gino ng asin sa mukha ang aswang at agad itong napaatras habang bumalot ang usok sa paligid ng nasunog nitong balat. Ang hapdi sa balat ng aswang ay tila naglalagablab, tila kinakain ng matinding hapdi ang laman ng nilalang kaya't napahiyaw ito ng malakas. Isang sigaw na umalingaw-ngaw sa madilim na kakahuyan. Ang kanyang mga kuko na kanina ay handang sumunggab sa amin ay pilit niyang ipinangkakamot sa napaso niyang mukha, ngunit lalo lamang nitong pinatindi ang hapdi. Pero saglit lang yon at agad na nabawi niya ang kanyang lakas. Saglit lang ang epekto sa akin yan, mga hangal! Kahit sabuyan ninyo ako ng sabuyan ng asin, walang mangyayari! Wala! Naghihilom rin yung mga sugat niya. Nagawa ng asin. Anong klaseng nilalang ka? Ivan! Ilabas mo yung kalamansi at bawang! Bilisan mo! Nagpiga si Ivan ng mga kalamansi sa dala naming maliit na baso. Saka inihalo roon ng mga dinikdik na bawang. Pagkatapos, isinaboy niya ito sa buong katawan ng aswang. Agad na umusok ang balat nito na parang sinilaban ng apoy. Napahiyaw na naman ng malakas ang aswang. Ang sigaw niya ay nakakayanig sa pandinig habang ang kanyang mga kamay ay pilit na tinatakpan ng kanyang mukha. Ang balat niya ay nagsimulang magbalat at magbakbak, tila natutunaw sa nakakapasong timpla ng pinaghalong kalamansi at bawang. Sa kabila ng sakit na nararanasan, nagpupumilit pa rin ang aswang na sumunggab, ngunit ang bawat galaw nito ay mabagal at nanghihina. Ang kanyang mga kuko na kanina'y matutulis at mapanganib ay tila nawalan ng lakas. Ngunit ang inaasahan naming tagumpay ay naudlot.
Sa isang iglap nakuha pa rin ng aswang na pagalingin ang sarili mula sa tapang ng pinaghalong kalamansi at bawang. Nagawa pa rin niyang pagalingin ang sarili niya. Mahihirapan tayo sa isang to. Hindi basta-basta ang halimaw na yan, Pisan. Paano natin matatalo yan? Wala tayong panlaban. Ngayon lang ako nakakita ng aswang na mabilis kumaling mula sa buntot pagi, asin, kalamansi at bawang. Napakalakas ng aswang na to. Ewan ko ba kung bakit nawala yung medalyon ni tatay. Malaki sana ang may tutulong nun sa atin. Ano? Ha? Suko na ba kayo? Wala nang makapagliligtas sa inyo. Yung medalyon na pangontra ninyo sa akin ay hindi nyo na magagamit dahil inalis ko yun sa bag mo kanina nang hindi mo namamalayan, Ismael. O diba? Ang bilis ko. Hindi mo naramdaman na palihim ko nang kinuha ang medalyon sa iyo. Ano? Kaya pala wala rito sa bag kong medalyon ko. Kinuha mo yun. Paano mong nahawakan yun? Kaya kong hawakan ang medalyon na yun kapag nasaan yung tawa ko. Pero saglit lang dahil kapag tumagal, hindi ko nakakayanin dahil sa kakaibang kapangyarihan ng buwisit na medalyon na yon. Hindi ko yung tuluyang nawasak. Pero ang mahalaga, wala na yun. Itinapon ko na. Hindi ninyo magagamit yun sa akin. Hindi ninyo magagamit. Sa mga oras na yon, nawawalan na kami ng pag-asa na matatalo ang aswang. Ang kaisa-isang pangontra na pwedeng magamit laban sa halimaw ay wala na. Sa isip naming magpipinsan, bahala na. Gagamitin na namin ang pisikal na lakas namin para labanan ng aswang dahil wala na kaming ibang pagpipilian. Mas gugustuhin pa naming mamatay na lumalaban. Muling ngumisi ang aswang, mas nanlisik pa ang mga mata nito at inilabas ang mahabang dila. Ibinuka nito ang bibig na naglalaway, halatang takam na sa amin ang aswang. Hindi pa ako nabusog kay Randy. Babalik sana ako sa pistahan para humanap ng iba pang mabibiktima. Pero bakit ba? Nandito na kayong tatlo. Inihanda na namin ang mga sarili sa susunod na mangyayari. Unti-unti nang lumalapit sa amin ang aswang, handang-handa nang lapain kami. Nang walang ano-ano'y biglang may narinig kaming yabag mula sa mas madilim na bahagi ng kakahuyan. Ang tunog ay mahinahon ngunit matatag. Maya-maya pa lumitaw ang isang binatilyo. Ang kanyang mukha'y maamo, parang inosente. Ngunit ang kanyang presensya ay nagbibigay ng kakaibang sigla at tapang sa paligid. Sino siya? Parang nakita ko na siya dati. Pero hindi ko lang maalala kung saan. Walang kibong lumapit ang binatilyo. Hawak nito ang medalyon na kumikislap. Nagbibigay liwanag sa madilim na bahagi ng kakahuyan. Ang mga matay nakatuon sa aswang na noon ay tila nag-aalangan. Nagsalita ang binatilyo, sinabing hindi magtatagumpay ang balak ng aswang at mamamatay ito sa gabing iyon. Napangisi ulit ang aswang, ngunit sa ilalim ng ngiting yon ay halata ang bakas ng takot. Nag-atubili itong umatras, ngunit mabilis ang kilos ng binatilyo. Tumakbo ito patungo sa halimaw at walang pag-aalinlangan na idinikit ang medalyon sa noo ng aswang. Ang sumunod na nangyari ay hindi namin maipaliwanag. Ang aswang ay napasigaw ng ubod lakas, isang sigaw na parang pumuputok sa aming mga tenga. Ang katawan nito ay nagliyab, nagkikisay, sinusubukang kumawala sa mahigpit na kapit ng binatilyo. Ngunit hindi nagtagumpay ang lakas ng aswang at sa loob lamang ng ilang sandali, ang aswang ay bumagsak sa lupa at nawalan ng buhay. Hindi kami nakagalaw ng mga pinsan ko sa nasaksihan namin. Nanatili lang kaming nakatitig sa misteryosong binatilyo. Napakahusay niya, kay dali niyang natalo ang aswang. Tapos na ba? Patay na ba talaga ang aswang? Tumango si Gino, ngunit ako ay nakatitig pa rin sa binatilyo na nakatayo pa rin sa tabi ng bangkay ng aswang. Di nagtagal, ang bangkay ay tuluyang naging abo.
at humalo na sa hangin. Sino ka? At paano mo nagawa yun? Walang salitang nanggaling mula sa bibig ng binatilyo. Ngumiti lang siya at pinulot ang medalyon na nahulog sa lupa. Lumingon siya sa akin para bang may nais siyang sabihin, ngunit pinili niyang manahimik. Sandali! Teka lang! Sino ka ba? Parang nakita na kita noon. Pero hindi ko maaalala kung saan at... Ngunit bago ko matapos ang tanong, isang malamig na hangin ang dumaan. Sa isang iglap, ang binatilyo ay biglang nawala. Parang natunaw sa dilim. Naiwan kaming magpipinsan na nakatayo at natulala sa kakahuyan. Ang mga tanong sa aming isipan ay patuloy na gumugulo, pero isa lang ang sigurado ako. Ang medalyon na hawak ng binatilyo ay kapareho ng medalyon na ibinigay sa akin ng tatay ko. Ngunit paano siya nagkaroon ng katulad ng sa akin? Saan niya nakuha yun? Matapos ang nakapanghihilakbot na gabi sa kakahuyan na pagdesisyonan naming bumalik sa lugar kung saan namin iniwan ang bangkay ni Randy. Nang makarating kami roon, agad kaming sinalubong ng mga tao. Ang bawat isa'y nagtatanong, nagbubulungan at nag-iisip ng mga posibleng dahilan sa pagkamatay ni Randy. Tahimik kaming lumapit sa grupo ng mga nakikiusyoso. Mukhang alam na nila. Paano kaya natin ipapaliwanag ang totoo? Mag-ingat tayo sa sasabihin. Baka hindi sila agad maniwala kapag sinabi natin ang totoong nangyari. Isa sa mga lalaki ang napatingin sa amin at agad kaming tinanong kung kilala ba namin ang bangkay. Sinabi pa nito na hinala nila ay aswang ang pumatay dito. Nagkunwari kaming nagulat sa nangyari kay Randy. Si Randy po ang bangkay na yan. Kaibigan po namin siya. Pero hindi kami makapaniwala na yan ang sasapitin niya. Totoo ang hinala nyo. Aswang ang pumatay sa kanya. Muntik na rin kaming patayin ang aswang na yon. Pero may isang binatilyo na dumating at tumulong sa amin. Siyang nakapatay sa aswang. Naputol ang pagkikwento namin nang may isang babaeng umiiyak na lumapit sa bangkay. Walang iba kundi ang nanay ni Randy na si Aling Irma. Ang kanyang mukha'y puno ng pighati habang yakap ang malamig na katawan ng anak. May nakapagsabi raw sa kanya sa natagpo ang bangkay ni Randy. Halos madurog ang puso namin sa tagpong yun. Hindi namin maiwasang sisihin ang aming sarili. Kung maaga lang naming natuklasan na si Norman ang aswang, nagawa na naming proteksyonan si Randy. Baka hindi nangyari sa kanya ang karimari-marim na sinapit niya sa kamay ng aswang. Hindi ko alam kung kaya ko pa itong dalhin para magkasalanan natin ang nangyari kay Randy. Hindi natin ginusto ang nangyari, pinsan. Tsaka, nabigyan naman ng hustisya ang pagkamatay ng kaibigan natin. Malaki ang pasasalamat natin doon sa binatilyong pumuksa sa aswang. Dahil sa kanya, nakaligtas tayo sa panganib. Nang dumating ang araw ng libing ni Randy, naging tahimik at sagrado ang seremonya. May mga naniwala sa kwento namin tungkol sa binatilyong tumulong sa amin. Ngunit meron ding mga hindi naniwala. Pero isa lang ang mahalaga. Maniwala man sila o hindi, wala na ang aswang. Hindi na ito kailanman makakapanakit o papatay ng inosenteng buhay. Pagdating sa bahay, ikinagulat din namin na wala na ang motorsiklong iniwan ni Norman. Tulad niya, naglaho na rin ito. Hindi namin alam kung paano nawala yun, pero hindi na namin inintindi yun. Marahil sa pagkawala ng aswang na si Norman ay nawala na rin ang mga bagay na may kaugnayan sa kanya. Bukod doon ay hindi pa rin maalis sa isip ko ang mga nangyari sa kakahuyan. Sa kabila ng aming tagumpay laban sa aswang, tila may gumugulo pa rin sa aking damdamin. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may kung anong bumulong sa akin na lingunin ko ang ibabaw ng tokador na malapit sa aking papag. Nanlaki ang mga mata ko sa nakita ko. Ang medalyon? Bakit
bakit narito to? Di ba kinuha na ito ni Norman at itinapon daw niya? Pero bakit nagbalik ito rito? Sa puntong yon, may kakaiba akong naramdaman. Tila may kung anong presensya na dumaan. Habang hawak ko ang medalyon, biglang may pumasok sa isip ko. Tumayo ako, binuksan ko ang aparador at kinuha ang isang lumang photo album ng aming pamilya. Isa-isa kong binuklat ang bawat pahina ng photo album. Ang bawat litratong naroon ay may kwento. Masasaya, malulungkot at puno ng alaala. Ngunit sa gitna ng aking pagbubuklat, isang litrato ang pumukaw sa aking pansin. Isa itong lumang litrato ng isang binatilyo na may maamong mukha. Kamukhang kamukha ng binatilyong tumulong sa amin sa kakahuyan. Siya yung tumulong sa amin na mapatay ang aswang? Nang tingnan ko ang likod ng litrato, halos mabitawan ko ito sa aking nabasa. Nakasulat doon ang pangalan ng tatay ko, Robaldo. Diyos ko, tatay, ikaw yung binatilyong tumulong sa amin? Sa mga sandaling yon, napagtanto ko na ang binatilyong tumulong sa amin ay walang iba kundi ang kaluluwa ng tatay ko. Ang medalyon na ginamit niya para patayin ang aswang ay ang medalyon na ibinigay niya sa akin. Nangilabot ako sa iniisip ko kung paano nangyari na bumalik ang kaluluwa ni tatay sa lupa para tulungan kami, ay nanatiling malaking palaisipan sa akin. Ngunit ang isang bagay na malinaw ay ginawa yun ni tatay para protektahan kami. Habang hawak ko ang medalyon na bigla ulit na pa sa akin, pumikit ako at kinausap si tatay sa isip. Salamat tay sa pagligtas sa amin. Hindi ko kayo malilimutan. Mahal na mahal ko po kayo. Nang buksan ko ang aking mga mata, muli akong nakaramdam ng malamig na hangin. Sa puso ko, alam kong ang presensya ng tatay ko ang naroon. Nagbabantay at patuloy na nagmamahal. Sa ngayon, kapag natutulog ako sa gabi, hindi nawawala ang mga ngiti ko sa labi dahil panatag ako. Alam kong hindi ko na kailangang matakot dahil sa bawat laban at panganib na maaaring dumating, nasa tabi ko lang si tatay na patuloy na nagbabantay kahit siya ay nasa kabilang buhay na. Sa pamamagitan ng iniwan niyang medalyon sa akin na hanggang ngayon ay daladala ko pa rin kahit saan ako mapunta at patuloy na iniingatan. Sana mapili niyo ang kwento ko at kung pala rin man na mapili, sana ay magustuhan ninyo. Ngunit hindi ko rin maiwasang isipin na kapag narinig ito ng iba, siguradong pagtataasan lang nila ako ng kilay dahil hindi sila maniniwala sa mga pinagdaanan naming magpipinsan. Pero maniwala man sila o hindi, totoo ang naranasan namin. Bawat detalye ng karanasan na yon ay nag-iwan ng malalim na marka sa amin. Kahit na ilang taon na ang nakalipas, hindi namin makakalimutan ang mga pagkakataong halos mamatay na kami. Ang karanasang iyon ay nagturo sa amin ng isang mahalagang leksyon. Ang mga misteryo ng buhay ay may mga pagkakataong kailangan na lang nating tanggapin, kahit hindi natin ito kayang maintindihan.